Sa totoo lang, last year nung 7/7, napacheck out agad ako dahil nakita ko yung price nito sa Shopee. Totoo lang, hanggang ngayon kinikilig pa rin ako kahit last year pa namin nabili itong automatic washing machine kasi nagkakahalaga lang to na 8,638 kaya hanggang ngayon masayang masaya pa rin ako dahil nakabili ako ng murang washing machine. Pagkadating nga, itines agad namin. Idediretso mo na lang yung sabon sa mismong washing and then dun sa may 3 butas yung fabric naman. Super tipid nito sa kuryente dahil 31 cents lang ang estimated cost for wash. Top load na din ito at easy to open. Pwede pa ma-fold ang cover. At kung gusto mong maglagay ng customized cabinet sa itaas, ay pwedeng-pwede dahil mamamaximize mo ang space. Ito ang power button, ito ang pause at play. Meron din itong iba't ibang program, katulad ng normal, custom, heavy, and delicate. Kapag pinili mo ang normal, then pindutin mo yung start button para makapag-start na. Then, 46 minutes yung lalabas na oras kapag normal yung pinili mo. Then, dun naman sa may custom, pwede kang mamili dun sa process ng wash, rinse, and spin. Pwede mo yung pagpilian. Then, pwede mong iset yung time kung ilang minuto mo gustong mag-wash. Hanggang 20 minutes yan. Then, sa rinse, meron ding hanggang 5 minutes rinse. Then sa spin, hanggang 9 minutes naman. Ngayon, balik tayo dun sa may wash. Pwede tayong pumili ng water level na gusto natin. Pwede tayong pumili hanggang 8. Ganon din sa rinse, pwede tayong pumili ng level ng water na gusto natin. Hanggang 8 din yung pagpipilian. So, 1 to 8 yun. So, sa spin, syempre hindi na tayo maglalagay ng water dahil spin na yun. Kapag naset mo na lahat, pwede mo nang pindutin yung start button. So, mag-i-start na yan na mag-wash. Sulit na talaga yung pagbili ko dito kasi talagang nagsisearch talaga ako kung anong pinakamagandang automatic washing machine na pwede kong mabili ng murang halaga lang. Best feature talaga nito para sa akin yung namomodify kung gusto mo lang ba ng wash, gusto mo lang ng rinse or ng dry. And meron din itong child lock. Kumbaga, hindi pwede mapaglaruan ng bata at iwas na rin sa danger para sa mga anak natin, mga mamshi. Halimbawa, biglang binuksan ng anak ninyo yung cover habang nag-i-spin. Magkakaroon to ng tunog at magsasabi na ito ay merong error. So, doon pa lang mag-i-stop yung washing machine na mag-spin dahil napakialaman ito ng bata. Nagkakaroon din ng error kapag hindi na isalpak ng maayos yung hose doon sa gripo. So, lagi naman itong nagno-notify pag may mga error tayong nagagawa. So, huwag kayong kabahan kung parang may tumutunog na parang bomba. By the way, hindi po to sponsored baka naman Whirlpool.